Pagbibilang ng bagay na iba't iba, 여러 가지 물건 세기. Ito na po yung part 3 ng video na ginawa ko. Isang buslo na sarwilas. In Korean, that is jadu han baguni. Jadu han baguni. Isang gabi, han bam. Isang gabi, han bam. Tatlong terno, 정장 세 벌. 정장 세 벌. Tatlong tawag na telepono. 전화 세 통. Isang pakwan. Pakwan is subak. Subak se tong. Dalawang kahon na kimchi. Kimchi tu tong. Isang buwig na saging. Banana han dabal. Banana han dabal. Apat na puno. 나무 세 그루. Isang balutan na mangga. Mango han bongji. Isang pagkain. Siksa han ki.